mama, don't stress your mind. We coming home tonight to you. Hello guys! Good day sa inyong lahat! For today's video, gagawa tayo ng kutsinta pang meryenda. Kaya una, ang gagawin natin ay maglalagay tayo ng all-purpose flour. 1 cup all-purpose flour. Sieve lang natin. Pagkatapos, maglalagay tayo ng cornstarch. Kalahating cup ng cornstarch. One half cup of sugar. Powdered milk, 3 tablespoons. A pinch of salt. Mix muna natin bago natin lagyan ng water. So guys, kung hindi pa kayo subscribe sa aking channel, mag-subscribe na. Like, share, at click mo na rin yung notification bell para updated ka sa latest video ni Murat. So, pwede na natin ito lagyan ng water. Water. One and 1/2 cup of water. Mix natin. Tapos maglalagay pa tayo ng vanilla. Vanilla extract, 1/2 tablespoon. Lye water or leya, 1/2 tablespoon. Ito yung leya, ito yung nagpapakunat ng ating kutsinta. Halo na natin. Haluin natin hanggang sa mawala yung mga namumuo-muo na harina. Mix na natin ito. Guys, kung gusto nyo lagyan ng color, pwede rin. Lagyan nyo ng kahit anong kulay na gusto nyo, pwede nyo siyang lagyan. Pwede nyo lagyan ng yellow, purple, green, pink. Nakakadagdag kasi yan sa ganda ng ating kutsinta. Lalo na pag ibibinta nyo. Mas maganda pag may kulay. Mas colorful, mas makulay ang buhay. So, lalagyan natin ito ng food color. Maglalagay tayo ng food color na yellow. Powder lang po ito. Kaya lang na ano siya, nabasa. Yellow. Ito ay powder lamang na mabibili sa tindahan ng 5 piso. Ayan, ang ganda pag may kulay yung ating kutsinta. Mix lang natin siya hanggang mawala yung buo-buo. Pwede natin gamitan ng strainer para mas madali natin makuha yung mga bilog-bilog. Gamitan natin ng strainer. Yan, dami kasing bilog-bilog. Gamitan natin ito para mas mabilis natin matanggal yung mga namumuo-muong harina. Napakadali lang nitong sundan. Pwede nyo itong pang negosyo.
Mas maganda kasi pag walang namumuo na harina. Ayan, marami kasi yung mga namumuo na harina or cornstarch na hindi natin natunaw agad sa tubig. Ayan, wala na. Ayan, wala na tayong makikita na namumuo-muo. I-stem na natin. Lagyan lang natin ito ng konting mantika. Pahiran lang natin para hindi siya dumikit pag ilagay natin mamaya. Kasi didikit siya pag hindi mo nilagyan ng mantika. Gagamit din tayo ng lyanera. Kasi konti lang yung ating mga cups, kaya gagamitan natin ng lyanera para mas mabilis natin itong i-stem na natin. Bago tayo magpakulo muna kayo ng tubig para paglagay nyo mamaya, diretso na lang. Mag-stem na lang kayo. Ito na, stem na natin. Kintab-kintab po siya. Lalagyan po natin siya ng cheese. Presenting my kutsinta. Puto kutsinta. Budbudan natin ng cheese. Masarap. Presenting my kutsinta. Yummy. Yummy.